So guys, recently napanood natin ang launch ng Redmi Note 10 series. And nakita rin natin ang unboxing ko ng Redmi Note 10 Pro. Nakita natin kung gaano kaganda itong Redmi Note 10 series. No? And grabe, masasabi ko sa inyo, it's a big jump over from the Redmi Note 9 series. May pinadala sa atin si Xiaomi Philippines and ito na ang Redmi Note 10. Ito ang younger sibling ni Redmi Note 10 Pro. And alam natin na nag-launch apat na variant itong Redmi Note 10 series. We have the Redmi Note 10S, Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro, and the Redmi Note 10 5G. So I'm not quite sure kung ano pa mga lalabas dito sa Philippines, but I'm sure this one, lalabas talaga to. So, tara, samahan niyo ako. Unbox muna natin tong Redmi Note 10. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget Sidekick and welcome back to my channel. And nakita na natin ang full unboxing netong Redmi Note 10. Masasabi natin medyo kahawig nga niya si Redmi Note 10 Pro. Yung nga lang medyo mas maliit siya ng konti in size and mas manipis siya ng konti, mas maganda siya ng konti, and there are of course some compromises on this phone. Siyempre, mas jam-pack ang Pro version kaysa itong non-Pro version. So, alamin muna natin ang specs nitong Redmi Note 10. Meron siyang Qualcomm Snapdragon 678, which is a mid-ranger na processor. Medyo siguro lower mid-range, Masasabi ko sa inyo yung 732G ni Redmi Note 10 Pro is way better than this one in terms of performance. Siguro sa gaming. Doon siguro magkakatalo pagdating sa gaming. Malalaman natin yan mamaya. So itong phone na ito comes in 3 variants. So either go for 464, 4128 or 6128. And of course, meron din siyang tatlong kulay din na pagpipilian. Meron siyang Onyx Gray, meron din siyang Lake Green, and of course, ang Pebble White. So, ano napili ninyo? Ako, medyo conventional ako. So, I'll go with the Onyx Gray.
So in terms of performance, so nakuha natin dito sa Antutu benchmark, kulang-kulang 240,000 points ang binigay sa kanya ni Antutu, which is this is the same score halos na nakuha natin last year, no, from the Redmi Note 9S. And yung performance niya, no, in terms of mga multitasking, in terms of mga daily tasks, very, very smooth. Wala akong problema using this phone. Now, swiping left and right, very, very smooth siya, no? Kahit hindi siya naka 120 Hz. Basta sabi ko sa inyo, okay pa rin siya. Kahit 60 Hz lang siya. And tinignan din natin score niya dito over sa iTutu. And nakakuha siya ng 116,000 points, no? Which is okay. 1,466 points sa 3D Mark. 540 ang single core point sa Geekbench. And 1,625 sa multi-core. And what's nice about this phone, it's running MIUI 12 already on the latest Android 11. So right now, pag-usapan muna natin ang kanyang screen. Meron siyang 6.43-inch AMOLED na display. And yes, you heard it right, it's an AMOLED. 1080p and Corning Gorilla Glass 3. Grabe, no? Last year sa Redmi Note 9, it's just IPS LCD lang yan eh. Tama naman ako. And this time around, AMOLED na siya. Eh masasabi ko sa inyo, no, hindi tayo tinipid ni Xiaomi dito, no, pagdating sa display. The black is blacker, mas punchier ang color dito sa AMOLED. Then ang likod niya is a plastic back and a plastic frame, no. Siyempre, we don't expect na magiging glass din to kasi yung glass is for the Pro version. And another surprise dito sa phone na ito, no, dito sa kanyang DRM info, binigyan siya ng Widevine Level 1 security, no. Which means pwede tayo manood ng mga HD sa Netflix. Very, very welcoming to, no, sa mga movie watcher and sa mga telenovela watcher sa mga cellphones, no. Then of course, tinry natin manood ng YouTube dito sa phone na ito. I can say na very, very nice ang kanyang viewing angle. Though yung baba niya, no, hindi siya sobrang nipis. So I don't really expect na super duper thin ang kanyang chin, no. Pero what's nice is yung drop dot notch niya is quite small, no? Hindi siya yung smallest na nakita ko. Mas maliit pa yung sa Redmi Note 10 Pro, no? But this one is small enough na hindi siya nakaka-istorbo, no? Panonood ka ng mga favorite mong TV shows dito sa phone na ito. Now, running Call of Duty dito sa phone na ito, I can say na okay naman ang gaming experience ko dito, no? Though I cannot say na it's one of the best na na-try ko dito sa mga phones, no? Pero yung experience is good enough na makapatay ako ng mga kalaban, na manalo tayo dito sa game, no? Yung experience niya is not as good as that dun sa Pro version netong phone na ito. But, pwede na siya, no? If you're really on a budget and you want to go for some good games, pwede siyang mag-perform. Though, hindi siya yung super high graphics and high frame rate na gusto natin, pero masasabi ko siya, it's playable. Sa Mobile Legends and sa PUBG, wala rin ako problema playing this game. Now, moving on sa kanyang camera. So, ang Redmi Note 10 Pro, it boasts the 108MP. Ito naman sa Redmi Note 10, meron siyang 48MP na Sony IMX na sensor, no, as its main camera. Then, meron siyang 8MP na ultra-wide lens, 2MP na macro lens, and 2MP na depth sensor. Together with its 13MP na front camera. Tara, silipin muna natin ang mga shots dito sa phone na ito. So, masasabi ko sa inyo, no, ang mga outdoor shots dito sa phone na ito is wala ako kaproblema. It's really nice, it's really sharp, it's good. Kahit hindi siya 108MP, it's performing very, very well. Now, sinabak din natin siya sa mga night scenes, no. Though hindi siya kasing ganda ng mga night scenes na nakuha natin sa Redmi Note 10 Pro, pero itong phone na ito, I can say yung night scenes niya is not really that bad. There are times na makita natin medyo may pagka-grainy, nagkakaroon ng noise, pero often not, it's still good. Tara, kuha muna tayo ng ilang samples dito sa kanyang front camera. Smile!
Oh, anong say nyo? Gwapong-gwapo, no? I can say na itong front camera, no, kahit sa medyo madilim, okay pa rin siya, no? It's still a performer. Pero there are times na pag sobrang dilim na siya, dalagang grainy na. Halos wala ka na makikitang katinuan sa kanyang pictures. Pero bigyan mo ng konting ilaw, no? It can still perform. Sa bright outdoors, wala ka namang problema dito sa phone nito. Lalo if you're using it for mga online schooling, okay na okay ang video quality, no, dito sa front camera. Now, silipin muna natin ang mga videos dito sa phone na ito. Now, this phone can take several modes, no? 720p, 1080p, 4K display. Now, ang stabilized video na dito can only be at most 1080p, 30fps. Tiningnan natin ang kanyang video quality, no? Sa outdoors, it's sharp. Lalo na sa bright outdoors, very, very nice. And very, very stable naman siya, no? When it's running 1080p, 30fps. But if you're using 4K and 30fps, I can say na hindi na siya ganon ka-stable. Medyo may pagkatagtag na nga siya. Checking some videos over from the front camera. So guys, this is how it looks like when you're using the front video of the Redmi Note 10. Check it out. Whoa, not bad. Still impressive. Masasabi ko sa inyo, okay naman ang clarity ng video, no? This front camera. Yung alam medyo may pagkatagtag siya, no? So, best if gamitan natin ng gimbal para maiwasan yung mga tagtag dito sa front camera. Pero pwede siya pang vlog, ah. Itong phone na ito comes with a dual stereo speakers, no? Sa taas saka sa baba. Then, of course, it has a high-res audio certification, which means magandang sounds dito sa phone na ito. Which is very welcoming, no, for people who loves to listen to music. And what's nice about this phone, no, yung kanyang fingerprint scanner, kinary over niya yung design ng Redmi Note 10 Pro, which is a curved, rounded design, no, ang kanyang fingerprint scanner. Sinabi ko sa inyo sa previous video ko, no, na hindi ko ganun kagusto ang mga fingerprint scanner ng Redmi Note 9 series. Yes, it's innovative, nilagyan na nila sa side, no, which makes it more accessible compared dito sa likod. Yung kanyang dating flat design sa Redmi Note 9 series, hindi ko siya ganun kagusto kasi minsan sumasabit ang aking daliri, no? Yung lalim balat when you're, parang kinakapa mo. Parang sharp ang kanyang edges, but this time around, kinorek nila, they make it round, which is very, very welcoming for me. Tinry natin kanyang fingerprint scanner, very, very responsive. Check it out. Not bad. Guys, ang battery nitong phone na ito is a 5,000 mAh of battery. And pretty big, no, for itong size niya, no. Pretty small itong phone na ito, manipis, magaan. Now, ito ang surprise. Nung Redmi Note 9, 18 watts lang ang support nitong phone na ito. But this time around, guys, 33 watts na ang kanyang charging speed, which is very, very upgraded, no, over sa 18. And masasabi ko siya, ang charging speed niya, no, very, very fast din, no. In less than an hour and a half, puno na tong phone na ito from 20 to 100. And guess what? Halos kulang-kulang 2 araw, no, ginamit ko tong phone na ito. Bago siya nalobat ng husto na umabot ng 5%, eh. And, well, ang basic task na ginawa ko is social media, nag-YouTube ako, nanood ako ng kunting Netflix, then nag-phone calls, and of course, kunting gaming. And it lasted me kulang-kulang 2 days before I hit the charging dock. Makunat, ha? Makunat. Guys, na-covered na natin ng Redmi Note
10. And masasabi ko sa inyo, this is really a budget performer in terms of multitasking, in terms of kanyang camera, kanyang display, and of course, ang kanyang battery life. This one is really, really good. Siguro the only thing na hindi ko masyado gusto dito is ang kanyang gaming performance. Hindi ko lang talaga ma-expect na too high on kanyang gaming performance. So, since it's just a Snapdragon 678, and of course, ibang-iba ang 732G in pagdating sa gaming. But, playable ang mga games dito sa phone na ito, no? So guys, do you like this phone as your daily driver? Anong tingin ninyo? Comment on the comment section below para malaman ko kung ano nga ba ang masasabi nyo dito sa Redmi Note 10. So guys, if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga videos dito sa aking channel. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video, and paalam na muna ako sa inyo.